Isi-sell ko itong sapatos ko. Magpo-post muna ako. Sapatos for sale. Legit. Nike Zoom 3,000 post. Hintayin ko pag may nag-PM sa akin. Sigurado i-scam kita. Ang ganda ng sapatos. Wow. Bibilin ko to. Tatanong muna ako sa seller. Kuya, magkano ba tong sapatos na? Yes, meron ako sapatos. Makalaro na ako ng basketball. Pangarap ko maging makapatos ng Nike Zoom. Uy, may nag-chat. May nag-chat. Sana ito na. Uy, mukhang may mabibiktima ako ngayon ito magkano po kuya yung sapatos? Biktima na this. 3K lang po yan, sir. Hindi ka magsisisi sa presyo. Kasi nga, mahal yan. Purig yan. May mabibiktima na ako nito. Meanwhile, Legit ba yan, sir? Legit ba yan, sir? Free delivery? Oo, free delivery to, sir. Tagal naman mag-chat sir. Hindi ko lang mag-chat na. Punta, nag-chat na. Oo, sir, legit, free delivery. Sige, sir. Sige, sir. Kukunin ko na po. Saya-saya ko kasi ngayon. Kasi nakita ko ng magandang sapatos. Sir, pwede ba sa GCash na lang po idadaan yung payment? Oo, sige, sir. Walang problema, kuya. Sige, walang problema, kuya. hours later. Sige sir, walang problema. Hay, salamat. Ngayon ka. Pag na-receive ko na yung pera sa GCash, manda ka. I-scam talaga kita. Oy! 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 No! Hihintayin ko lang. Yes! Uy, nag-reply na yung sige sir, hintayin ko. Kawawa. Sir, maghihintay lang ako. Akala niya siguro ibibigay ko yung sapatos. Sige, impake ko muna yung sabon na ibibigay ko sa'yo. Manda ka. Meanwhile, Ayo! Ayo! Service pan! Sir, ito na pala yung order niyo. Ito na mo, sir? Oo. Sir, pag-ipirma na lang po. Sige, sir. Kunan ko lang po kayo ng picture para send ko po sa ano. Salamat po. God bless. Ito. Bakit maliit ito? Dapat malaki ito. Halit ka! Bullshit ka! Yes! Lusot! Mga bay, so salamat sa panonood sa video ko. So I'm hoping na may natutunan tayong leksyon sa video natin ngayon. At guys, sana naman yung mga seller dyan, mga bugo seller dyan, huwag nyo nang ulitin yan, huwag nyo nang damayin yung iba pa kasi nga kawawa sila. Oo, masaya kayo kasi nakuha nyo yung pera, pero kawawa naman yung binibiktima ninyo. So thank you so much for watching the video. Don't forget to subscribe, hit the notification bell, and don't forget to like and share. This is Rax Vlog. Bye bye.